Thumbnail. Ang thumbnail mo, ito thumbnail. Yan na ako. Yan na. Oh? Mga bear, welcome or welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button. So karon nga unta, eat na tayo. Oh. Hey, what's up mga bag? Sobrang Today's video. nga, tara. Sige, tara. Ano, masagot? Mga gusto. Pabuka ko na niya. Kuha naman ako katong sel-sel ba? Patanahon. Hanam na, maguna. Vlogger na. Acara. Sabay mong ipatan ang mula eh. Sida din kagod ka rin. Toothpick. Ita, nga dinungan. Maliit ang bungon. Palisod. Panihapon, sa sutanon. Panahon na yan. Kuha lang yan. Ang parang huli ha. Kuha lang lang, gid ba? Kuha lang. Kami kasi nahitanglad mo. Kumakulangan. Kay May dalawang lang sa may iba. ang pahumot pa no. Chiliman. Chiliman. Hamba naman. Ay, sarap. Sarap. Ano eh. Ang parang mo. Ay. Ay. Okay. Hamba. Salip New Year. Unya raman siya kanon kung dapat ikaw magkaon no. Ay. Yung ang busog. Tinodyan. Sabaw lang sa inahon yung kaon, anak. Ito, lagot ko lang. Hindi man mo mabusog kaya. Ikulit. Ikaw na yung gusto. Buka lang ko rin. Masarap. Inumi. Ay! Murag bato eh. Murag bato. Bato. Nga, di rin ito madawag ko nga salit. Luto na sa hapon mo.
Ini asat sara eh. May kaya atsara na. Feeling ko, di ba? Feeling ko, di ba? Yan pala yung mga nabili nyo. Hindi ko alam. Kaon sa muna. Hindi alam kaon. Ano? Eh, Awahin na lang naning. naglagot na ako eh. Dito sa dikuha dahil. Ito po dikuha. Oo, akatin ko. At sarap. Inumin. Ang bukom. Ipakita ko ang bukom. Metro kundong. Ay. Ito yung tugo na wala. Oh, yun ba? Direktor. Oh. Thumbnail. Ang tamlin mo. Yan na ako. Yan na. Huh? Wala. Sige, Atsara. papa. Galing ka doon kung maglungag ko. Ayo! Ayun. Nyara! No, oo, magtakam ko daan mo agad bakit? Paano na? Ang hulta galing mo. Takam ko. Ah, Mas na. Ay, sige tayo. Habiba mo ka? Udol ka. Sige na ba tayo? Ikaw! Pasablan. Ubusin ko ang kinain ko. Ang kainin ko. Kaya ang kakainin ko. Ay! Atsara. Atsara. Sa kutsara. Knock-knock. Who's there? Atsara. Atsara who? Atsara, mayroon pang labanos mustasa. Atsara. Knock na. Knock ay ho. Ay, gihos. Gihos de. Atsara. Atsara ho. Atsara, atsara. Atsara, atsara ng bulaklak. Ano ko ba yan? Busog ako eh. Ah. May pangkanin ka. Busog na si Oka.
kaya mo yan. Go, go. Lumaki na ang aking naong. Ha? Lumaki na aking naong dahil. Tumambok na ako. Okay. Okay na yan. Drink tayo ng Sprite. Mukbang tayo ng Sprite. Sarap. Ah? Ito na. Like Sprite. Yung pwede, di ko na ako kaya nun. Ano ako ba? Nagkuoy. Kain tayo mga kapulutan. Ating handa ngayon ay sinigang na suso. Hi, baby. What's up pang amig, oh? Wala. Mama, Hey, what's up pang amig? ma, ito mama. Chicken mama. Chicken, chicken, chicken. Mukbang! Teka, parang kong chin. Nga, parang kong chin ha. Sprite, Sprite. Uy, buot talaga ng bata ito. Naman. Niluwa niya eh. Sprite. Ano tingo? Wala na tingo, boy. No, uy. Gablira. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Ngunit nang kayakapin, naglalaho sa dilim. Nais kong makapit sa'yo. Nais kong malaman mo Iya, ang ganda. Tanggal na. mga paghihirap ko'y balewala lang sa'yo. Kaya Sa'yo. kay minahal, kasama ko may kapal. Kablirig isang hangaling, hangating isang katulad mo. Kaya na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Tingnan nyo ang katotohanan na tayo pare-pareho naman. May damdamin